Hi guys! Welcome back my YouTube channel, Mski Vlog, Life in Australia. Ngayong araw guys, magmumukbang tayo ng strawberry. Yan guys, strawberry with Barrio Festa, Bagoong, Hipon. Kain po tayo. Yan, strawberry guys. Gusto ko siya guys sa bagoong hipon or sa salt, iodized salt. Pero trip ko ngayon is Barrio Festa, bagoong, spicy bagoong hipon. Yan, so guys, unique. See? Because yung strawberry natin ngayon is medyo maasim. Kaya gusto ko ng medyo spicy na matamis. Yan guys, kain po tayo. Gawin sarap. Kaso na medyo maasim. Pero kaya guys. Kaya ang strawberry na super asim. Yan. Naglalaban ang asim at ang sweet spicy na bagoong hipon. Dati guys, hindi ako makain ng hindi ako makain ng strawberry. But natuto ako magkumain ng strawberry sa pag-iinom ng wine. Masarap yung strawberry kapag nilalagay sa wine. Sobrang sarap. Yan guys. Tikman nyo guys. Strawberry with bagoong hipon. Ang sarap guys. Yan. Habang nagmumukbang tayo ng strawberry with bagoong hipon, is ma-attend tayo ng live streaming ni Sir Rotor. Yan guys. Ang sarap guys. Super asim yung bili kong strawberry. Kaya masarap talaga isawsaw ang bagoong hipon. Spicy bagoong hipon ng Barrio Festa. Yan guys. Yan, ang oras dito guys is mag 10:30 na ng gabi. Kaya nyo ako guys, ubusin to. Kahit super asim ang ating strawberry, may spicy, sweet, and bagong hipon. Super asim guys. Pero kaya. Dahil sa ating bagoong hipon spicy. Yan guys. Ito lang yung aking dinner.
Mm. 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 This time guys, ang strawberries medyo medyo expensive siya. Yung isang tray na I think 250 grams, maabot na siya guys ng $5 or $6. Yung presyo niya lang yan dati is mga $1.50. Ngayon is maabot na ng $6. Kasi hindi na ngayon season ng strawberry. Kaya super expensive na nga now. Pero pag season ng strawberry guys is napakamura. Yung isang box niyan guys is makakabili ka ng $5 to $10. Ramdam ko talaga guys na super asim ang strawberry. Pero masarap siya sa spicy bagoong, spicy sweet bagoong hipon. Try nyo guys. Strawberry with bagoong. Sa MSK lang yung nakagawa niyan guys. Strawberry with bagoong. Super sarap. Yan guys. Magtitira lang ako ng tatlo para sa wine. Kasi ubos na yung ating bagoong. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!